When you need legal guidance, MyLegalWhiz is your convenient online legal resource and assistant. Start by going to credits.mylegalwhiz.com. Once logged in, type, for example, MGCQ, which stands for Modified General Community Quarantine, and all information related to MGCQ will appear. Click the link and you'll see guidelines for areas under MGCQ. If you need assistance, we have Leah. Leah stands for Legal Engineer Assistant. She helps in doing legal research and writing documents. But before that, you need to know how to use Leah's page. First is the drop-down menu. This allows you to choose what type of document, task, or request you need from Leah. Then type your request or concern. In this text box, you can ask any legal question that you have for Leah. For example, if you're a landlord and you want to know if you can start collecting rent during ECQ, it's just as easy as typing your question. You can even attach a file for Leah's reference. You'll receive an email confirming that we have received your inquiry. In a short while, you'll receive a notification with Leah's response. Go to your inbox, click View, and see the answer. Let's try to search for another topic. All information related to video conferencing will appear. MyLegalWhiz also allows you to download forms for a specific amount of credits. You can do that by selecting Legal Forms in the menu bar. Let's say you want to download a training agreement form. Click the green button so you can fully download it. You may download it in different file formats found in the upper right corner. You can now use it for your intended purposes. Can't find what you're looking for? Ask Leah. And that's why MyLegalWhiz is the best digital legal assistant. This is one way of being resilient right now, and maybe being a springboard to the better normal, because this will be the way that we will be doing things from now on. First of all po, I'm so happy na ngayon alam ko may MyLegalWhiz na, because kami po mga small na negosyante, tulad po ng nabanggit nyo, we really want to make our business legal, but then we're afraid to approach the lawyers because of certain payment. But I think what it does is it supplements and it helps them. Kasi now, when you have a program like MyLegalWhiz, before you go to a lawyer, you can be armed already with knowledge. I know my contracts have lapses and may makakalusot talaga. That's why after this, I'm gonna do consultation with MyLegalWhiz. Sir, this is one of the best innovation na nangyari sa business owners like us. I will be spreading this MyLegalWhiz sa mga friends po namin overseas, hindi yung mga kapwa natin sa iba't ibang bansa. Yes, thank you very much, Attorney, for the invite. And as Ms. Ever said, this is an incredible app. As in, ibang klase pa talaga. Napaka-useful po ng Ask Leah sa law students. Gamit na gamit po namin siya. Medyo limited na po yung time to go back sa lahat ng cases, sa lahat ng concepts. Pag sinearch nyo po sa Ask Leah, lahat ng mga details na nasa syllabus namin, makikita po namin agad and mabilis po kami makakapag-review. Right. Napaka-helpful po talaga ng LegalWhiz. Hindi lang po sa mga law students katulad namin, pero katulad po sa mga ordinaryong tao na kailangan po ng tulong sa batas po. Maraming salamat, Attorney Dex, at sa MyLegalWhiz team. Hindi lang ho kaming mga estudyante ang natutulungan ninyo, pati na rin ho ang ating mga kasambahay sa kanilang mga katanungan o problema. On behalf din po sa PLM College of Law, maraming salamat po sa mga serbisyo po ng MyLegalWhiz. Sobrang laking tulong po nito sa amin. Research at the tip of your fingers. Ganyan po kadali.
ang MyLegalWhiz. Kaya nga iniinganyo natin po ang ating mga kababayan, hindi lamang hindi lamang po yung mga eskwelahan sa mga law school sa Attorney M, kahit yung mga private companies, lalo na po mga LGU, mga LGU sa Attorney G. Di ba yung mga nasa gobyerno natin, mga ahensya ng pamahalaan, i-try nyo po ito. Dahil ito po yung malaking tulong sa kung paano po kami nakinabang dito. Ang puntahang legal ay nakikinabang dito. Ang mga estudyante ng pamantasan ng lungsod ng Maynila ay nakikinabang. Kayo din po. Gusto namin makinabang sa lahat. Ayan. Good morning, everyone. And we are now live via Facebook sa ating MyLegalWhiz Facebook page. So good morning po sa lahat ng ating mga viewers, to our FSMEs, to our co-DTI staff, and other viewers po sa Facebook. Good morning. And this morning, we have the privilege, we're given the privilege to have this online orientation on MyLegalWhiz, an online platform where you can search for legal documents, legal support, especially in business, and as you can see sa video natin, na po isang available ng ganitong platform, as well as the law students. They are very they benefited a lot dito sa ating MyLegalWhiz platform na ito. So this morning, we have a guest. We have an important guest here. Nakasama po natin sa live stream, the founder and CEO of MyLegalWhiz, si Attorney Dexter Feliciano. Sir, good morning. As well as Miss Lovely Chan from Negosyo Center, Program Management Unit sa Head Office, DTI Head Office, and also Sir Edgar Sobilon, our Supervising Trade and Industry Development Specialist here in the region. And thank you for... Good morning. Hi, good morning po sa lahat. This morning. And, good morning. To start our program, we will have the opening remarks to be given to us by Sir Edgar Sobilon, our Supervising Trade Development Specialist. Okay. Good morning, sir. Hi, good morning. Good morning, Attorney Dexter. Ma'am Lovely Chan. Sa ating mga nakikinig ngayon ng ating mga kasamahan din sa DTI at saka sa ating mga micro and small enterprises. So magandang umaga sa inyong lahat. Well, this session is medyo nakakaiba ito. Kasi dati natin pinag-uusapan dito is about the packaging, marketing, yung mga yung parating naririnig ng ating mga clients about DTI. It's not just about the market, it's not about the production or the technology, but importante din po sa atin dapat na malaman is yung mga legalities. No? Kasi alam mo, sa business, napakahirap yung bang masampahan ka ng kaso dahil sa hindi mo alam ang isang bagay. No? So, isa sa mga tinuturo natin at saka isa sa ating mga advocacy is that our entrepreneurs should be law-abiding. Hindi natin sila tinuturuan kung paano iwasan ng batas, no? Like kung paano hindi magbabayad ng batas o hindi ka mag-legalize yung iyong business. So, we are very lucky na may marunong ganito na ngayong pagkakataon wherein pwede mo na rin maiwasan ang yung mahal na singil ng mga abogado or attorney. No? And well, because of these technologies na ngayon, we have all this opportunity wherein you will be able to consult maybe for free or for minimal cost yung mga batas, lalo na pag nagsisimula ka ng iyong business,
So how do you go about it? No, like I have my questions kanina na which is business related also. So yun nga, sa nakita natin sa video kanina earlier that it has been a very useful kahit na sa mga maliliit na negosyante, hindi lang sa maliliit na negosyante but also sa mga malalaking also for the big businesses. So this ng MyLegalWhiz, I think it's very timely ito sa atin lalo na sa pangayon ng COVID na marami ring lumalabas na mga laws very much applicable sa atin. Again, I am very thankful that such opportunity is nakaabot natin dito sa Region 12 na isa sa mga lugar na of course napakalayo natin sa Manila. We are one of the last frontier, no? Pag tingnan nyo sa ng Mindanao, ng Central Luzon at sa Mindanao, well, our Region 12 is already the southernmost part of the Philippines. And before, without this mga technology, medyo mahirap natin maabot yung mga ganitong services. But what they will be telling us later, no? So, nito is kung paano natin ma-avail of services ng ating mga katulad nito para sa Manila na para ka na lang din nandito. No? So, it's very timely and isang magandang opportunity ito para sa atin. Yung mga pinapaabot natin ng mga serbisyo para sa ating mga maliliit na mga negosyante. So, I would enjoin everybody na makinig dito at isip yung ating ituturo sa atin ng ating magiging consultant o ng ating resource speaker. Again, so in behalf of our regional director, Jude Constantine Haugan, who has also other appointments at this time. So welcome sa inyong lahat at saka welcome din po sa ating resource speaker, Attorney Dexter Feliciano, and ang ating kasama sa Manila, yung ating Negosyo Center PMU, Ma'am Lovely Chan. Good morning po sa inyo lahat. All right, thank you, Sir Edgar. And now, we will be proceeding to adding agenda for today to have the MyLegalWhiz orientation. We are very privileged this morning kasi yung founder talaga ng MyLegalWhiz will be teaching us, orienting us kung paano natin gagamitin yung MyLegalWhiz na online platform. So to formally introduce, he is, as I have said kanina, siya ang ating founder and CEO ng MyLegalWhiz, si Attorney Dexter Feliciano, to orient us kung ano nga ba yung MyLegalWhiz, kasi I'm sure most of the viewers natin hindi alam kung ano talaga yung MyLegalWhiz. So to help us and to let us know kung ano yung mga pwede natin access na mga services, here is Attorney Dexter Feliciano. Sir? Okay, thank you po, or Celine Joyce. And of course, Sir Edgar Sobilon, salamat po sa magandang opening remarks niyo. And good morning, Lovely Chan from PMU Manila. So first off po, it's our privilege and pleasure to introduce MyLegalWhiz sa Region 12. So this one will really help and become really beneficial to all our MSMEs, from single entrepreneurs to micro, small, and medium enterprises in the region, and also not only po sa kanila, pati sa mga LGUs natin at mga ordinary citizens and constituents. So in a while po, papakita ko po kung paano magagamit at ma-maximize ang MyLegalWhiz sa negosyo, and not only sa negosyo, pati sa personal and domestic issues ng ating mga negosyante. Kasi alam naman po natin, hindi naman parang ang hatian ng buhay natin, hindi naman 50-50 minsan. Hindi 50% trabaho, tapos 50% personal. Minsan mas maraming personal. Kukunti yung issue sa trabaho. Minsan naman, mas maraming trabaho, konting issue ng personal. Pero dyan po lahat matutulungan namin kayo
Kaya po, reminder po sa mga nanonood, i-check nyo po ito. Please follow us first sa facebook.com/MyLegalWhiz. And sign up for free sa credits.mylegalwiz.com. Nakikita nyo po yung ticker sa baba. Sign up po kayo, libre lang yan. And mamaya makikita natin, meron kayong free credit codes na pwede nyong gamitin. So you can download, access legal content, business forms, get answers to legal questions, and get access and read proprietary legal content. Pero makikita nyo rin mamaya na halos libre ang nasa MyLegalWhiz and walang kaakibat na credits. So check po natin yan in a while. So let's now go to the presentation natin. So first is, ito yung I want to discuss itong sinabi ni Presidente last SONA. No, sabi niya, this is applicable to the DTI and also to all LGUs. Sabi niya, the national government shall lead the way in our transition to online systems. We definitely agree, lalo na ngayon pong pandemic. Sabi niya, all government instrumentality should implement these kinds of system to avoid physical queuing, especially during this time of the pandemic, this time of strict health protocols. No, sa panahon na para mawala ang pila para mapagsilbihan ng gobyerno nang walang kahirapan para sa tao. We need to make all possible services available online. Hindi naman po like 100%. Hindi naman po kasi kailangan na 100% online. Kailangan pa rin may physical din na interaction, pero it should be a hybrid. Pag kailangan lang na online, doon tayo, pag kailangan ng personal, doon lang tayo mag-personal interaction, hindi sa online. Pero sabi nga niya, we need to adjust and adapt to a paperless type business and work performance. Actually, ngayon po, ito ang patunay actually, di ba, Poy and of course Mr. Edgar, na hindi na ako kailangan pumunta sa Region 12 to discuss this and provide a seminar like this one. Personally. Ngayon po, we can do it via Facebook. Everyone can comment. Everyone can ask a question at the comforts of our home. Diba? At the comfort of our homes and also our offices. So, yan po ang advantage ng technology. And actually, nasa new normal na nga tayo. So, according to a consultant from UBS Wealth Management, ito yung na-experience natin ngayon. Now, first is the increased digital lifestyle. Ito nga, itong ginagawa natin ngayon, no? Online conference na. We work and learn from home, or we work or learn from anywhere we are. No, we don't need to travel. Shopping and entertainment can be accessed at home also or in the office. And nakikita natin, meron tayong Facebook, meron tayong Shopee, may Grab, etc. There's a lot of things that we can do online. We can do business online also. So itatalakayan po natin yan mamaya. And another thing is labor market shifts to online technology. Ano pong ibig sabihin nito? A lot of people can do work online. Tulad namin, sa company namin, we're almost working at home. No, we can deliver services using via the internet. We can deliver research, we can provide services using the internet and of course our computer devices. So ito po ang advantage ng new normal. And of course, more localized production advances. This is actually more applicable sa western part of the world. So next one, ito rin ang sabi ni former Harvard president Lawrence Summers. Sabi niya, despite the pandemic and the unfortunate effect of this one to the society and to the world, sabi niya, it is still a period of renewal and great potential. Parang na-reset button po tayo, no? No, parang dati na hindi tayo laging nag-online, ngayon nagagamit na natin yung online devices natin and online platforms natin para magnegosyo
and para magtrabaho. So nagkakaroon tayo ng renewal, nagkakaroon tayo ng reset ngayon sa panahon ng pandemya. Next one is, this is of course very important. At sabi nga dito sa statistics na to, we need to take advantage. Ano po ibig sabihin ng statistic na to? We need to take advantage that almost all Filipinos are in the internet or using social media platforms. In fact, according to this 2018 statistics, sabi niya, Filipinos now are the world's heaviest internet users. Time spent on social media is an average of 4 hours and 12 minutes. And ang pinakasikat na social media platform is of course Facebook. Nakikita nyo po dyan, 93%, almost 93%, 3% lang ang nasa Twitter. So we take advantage of this one to deliver services. And of course sa inyo po, sa mga ordinaryong citizens natin na nagtatrabaho, you can access information now online. So because of this one, we were able to provide knowledge, assistance, and protection to all businesses and to all citizens in the country. So we're really very glad and privileged also to provide and introduce this service to Region 12. So let's now go to the website. So makikita nyo po dito, kung hindi nyo pa po na-check yung website, makikita nyo po dito yung MyLegalWhiz, yung credits.mylegalwiz.com. Nandyan po yung URL, no? Nasa ticker natin. Ito, para lang siyang Google. And makikita nyo dito, may credits na ako, 910 credits. Sa DTI, we provided a specific credit code for DTI Region 12. So it's DTI R12_500. So check po natin dito. Let's log out first. First is meron kayong initial na MLW 500. So makikita nyo po dyan sa screen, you can use 500 credits for free when you sign up. It's free to sign up. Ulitin ko po. Ang credits lang po ay gagamitin if you want to have an answer to a legal question, download an affidavit, deed of sale, agreements, letters, legal forms, or business forms. Kailangan nyo lang po yung credits na yan kasi parang yan yung currency sa loob ng site. Itong MLW 500 is in addition to your DTI R12_500. Mamaya check natin paano natin ma-input ito. So you just need to sign up. Very easy lang po ito. Lalo na sanay naman tayo mag-sign up ng ganito pag nagsa-sign up tayo sa Facebook or Google, Gmail, or Yahoo. And even sa mga contact tracing apps natin, may mga ganitong sign up na rin. So since I have my own account already, I just need to log in. So sa upper right po yun, you click log in, you type your email address, yung binigay nyo na email address. Ayan, pati yung password na nilagay ninyo, and then you log in. So once you log in, you see this one, yung kanina nakita po ninyo, parang Google. You can type different topics here, from COVID-19, DTI rules and regulations, pwede na ba akong mag-open ng salon o ng barbershop, ilang percentage of workforce ang pwedeng mag-attend. Dito nyo po pwedeng ma-search dito. Ano ba ang BMBE, barangay micro-business, etc., enterprise. So, makikita nyo po lahat dito. For example, DTI Workplace Guidelines. Umpisahan po natin dito. Type nyo lang po yan, and then you will see a discussion about DTI Workplace Guidelines. So here, DTI and DOLE, actually, Guidelines Workplace Prevention Control COVID-19. Example lang po ito. You just need to click on this one so you can read the full text of the content. Kasi kung pupunta pa kayo sa Google, hihimayin pa yan, tapos ma-check nyo, hindi siya naka-Word file or naka-PDF image file siya, ang hirap basahin or ang hirap i-copy-paste. Sa MyLegalWhiz, madali na lang po yan. So you can just get the information that you need here. What are the workplace safety and health protocols? Yan.
physical, mental resilience, meron po yan. Reduction of transmission of COVID-19. And then, you can copy-paste this one and check. We can also check other items about COVID-19 or knowledge materials. For example, COVID-19 grace period for loans. Ito po kasi laging hinahanap ng mga negosyante mismo natin kasi nga nagkakautang tayo sa credit card, may utang tayo sa auto loan, meron tayo pawn shop na utang, etc. Malapit ng ang tawag dito, mabenta sa auction yung ating mga minortgage or pinledge. No? So dito po importante malaman yung mga grace period. So dito sa MyLegalWhiz, especially sa knowledge section, ito po ang kaibigan ng mga non-lawyers natin. Sa knowledge section, sasabihin niya sa'yo kung ano ba ang grace period for loans. For example, dito, i-click nyo dito, grace period ng coronavirus 2019. Makikita nyo po kaagad na may one-time 60-day grace period to be granted for the payment of all existing, current, and outstanding loans. Ang ibig sabihin po ng grace period is palugit. So meron tayong, makakahinga tayo ng 2 buwan na hindi nagbabayad ng utang and hindi mag-earn ng interest. Importante po yun. Kaya, pero after December 31, 2020, kailangan na po tayong magbayad. So yan po ang sinasabi ng batas natin. So very important to para sa mga negosyante. Another thing is yung meron ding grace period sa residential and commercial rents. No, hindi lang siya 60 days. I think 30 days lang siya. Meron kasi marami ring issue dito na merong commercial rent, hindi nababayaran kasi walang negosyo. So importante po na malaman natin na may grace period din po doon. And makikita nyo rin po dito, residential, commercial rent, COVID-19. So makikita nyo po dito anong discussion about commercial rent. Yung grace period, ayan, yung mga grace period natin. Do we need to pay for residential rent during enhanced community quarantine? Example lang po ito, no? Actually, sa residential commercial rent, hanggang MECQ. Ito, falling due during the duration. ECQ, MECQ, and GCQ. Ayan. Grace period of 30 days. Until such time that the community quarantine is lifted. So meron po tayong grace period din sa mga residential and commercial rents. So these are very important information para po sa mga nagnenegosyo natin. Mamaya itatackle din po natin ang mga domestic and personal legal issues kasi sa MyLegalWhiz hindi lang po business law ang nandito eh. Criminal law nandyan. Marriage and family law nandito. Ano pa ba? Properties, land titles, etc. Marami pong nagtatanong about land titles using MyLegalWhiz, domestic violence, psychological incapacity, and kung ano-ano pa pong legal na issue, makikita po natin yan sa MyLegalWhiz. Now we move forward to the legal forms section. Ito po, very important ito no, sa mga nakikinig natin na viewers. That's why, sign up na po kayo and input DTI R12_500. So, ito pong legal forms na to, lahat ng mga dokumento ninyo na kailangan, ay mada-download ninyo. So, for example, dito, tatype ka affidavit. Nawala yung ID mo, affidavit. So, tatype nyo lang po yung affidavit. Yan. Maraming affidavit kasi, titype ko lang affidavit eh. Pwede kong i-type na affidavit of loss para mas complete, mas specific. Pag tinype yung affidavit of loss dito, you can get all the different kinds of affidavits of loss. Yan. For example, nawala mo yung passport, affidavit of loss of passport. I-click nyo lang po ito. Ayan, and makukuha na po ninyo yung dokumento. Ngayon, hindi ko pa pala na-discuss yung paggamit po ng credits, no? Let's go back to the credits portion kasi dinidiscuss ko yung credits. Hindi ko pa na-discuss kung paano ilagay yung credits.
Ito pong mga forms na to may kaakibat na credits. Ang 1 credit po is equal to 1 peso. Since nagbigay tayo 1,000 credits sa DTI, sa mga MSMEs natin, each, magagamit nyo po ito sa pag-download, pag-access ng legal content like this affidavit of loss. Ako, hindi ko na kailangan mag-click ng credits dito kasi nakuha ko na po ito dati. So let's go now to the credit section. Nakikita nyo po yung upper right. So sa upper right button, na green button dyan, meron tinatawag sa baba niyan, credit promo code. Dito nyo po lalagay yung MLW 500, yung nakita nyo po kanina. And then i-click nyo lang po itong load credit promo code. So after nyo ma-load yan, maklik ito, magdadagdag kayo ng 500 dito. So kung hindi ko pa nagagamit ng MLW 500, madadagdagan po ng 500 itong 910 credits ko. So magiging 1,410. Hindi ko lang siya magamit ngayon kasi nagamit ko na po siya dati. Isang beses lang po siya pwede gamitin. So hindi ko na po i-click yung credit promo code. Yes, ma'am. Another one is yung DTI, yung nakikita nyo po sa ticker sa baba. DTI R12_500. Yan. Load credit promo code. Madadagdagan na naman ng panibagong 500 credits. So 1,000 credits each MSME po. Naglaan po tayo dyan para po sa inyo talaga yan, para po masuportahan namin kayo digitally and remotely. And then you can click on this one na dadagdagan, magiging 1,000. So pag naubos man to, itong load na ito na tinatawag nating load or credits, vice versa, pwede po kayong mag-load sa GCash. Pag naubos na po yung 1,000 mag-load kayo sa GCash, ayan po yung denomination, or sa PayPal. Or pwede kayong mag-transfer via QR code. Nandito po ang instruction. So, maganda po nito is eventually, at the very least, pwede po kayong mag-load ng 500 kasi pag nag-load po kayo ng initial na 500 dito, 500 credits, yung next purchase niyo na credits by 20% discount na pag 1,000 credits ang binili. So, instead of 1,000 pesos for 1,000 credits, 800 na lang kasi 20% discount. Tapos, pag 5,000 credits ang kinuha ninyo for your business, it's discounted by 30%. So, 3,500 for 5,000 credits. So, let's explore na muna yung MyLegalWhiz para alam nyo po paano gamitin yung codes. So, yung affidavit of loss, bumalik tayo dito. You can ask questions po sa comment section. For example, you want a... ano ba maganda? Lease agreement. Lease agreement. Makikita nyo rin po yan sa legal form section. Hindi nyo na kailangan kalkalin pa yung Google and tignan ano ba yung tama dito, etc. Pwede, ang lease agreement kasi pwede equipment. Pwedeng kotse, vehicle lease. Pwedeng warehouse. Pwedeng contract of lease for commercial use with rental escalation clause. May mga ganyan po tayo ng mga agreements. I-click natin ito ngayon. I'm not sure kung nakuha ko na to dati. I think nakuha ko na kaya wala po siyang credits. Mamaya i-check natin. Pero makikita nyo dito, meron kayong parang credits. Credits na credits legal forms na makukuha. But just by clicking the button, makikita nyo po 7 pages na lease agreement yan. Makikita nyo po yan. Dyan. And you are guided by it. Ayan, makikita nyo yung lease agreements dyan. Check natin yung yung kailangan may credits na i-click. Check natin contracts. Let's try contracts. Pag tinype nyo po yung contracts dito, makukuha nyo lahat ng mga contracts from employment agreements, probationary employment agreement, etc. For example, contract of barter. Yan, medyo naging issue yan din before. Pero yan, maganda yan. Contract of barter exchange agreement actually yan. Yung magbibigay ka for example ng
cellphone in exchange for a laptop. Example lang po yan. Now, may contract of barter tayo dyan. In order for me to read the full text, kasi preview lang po, makikita nyo dito, unless kinlik nyo yung access for 150 credits, dito nyo magagamit yung credits ninyo. So, i-click nyo lang po ito, access for 150 credits, and then makukuha nyo na po yung deed of exchange of barter. Bakit po kailangan ng ganitong mga kontrata? Kasi minsan, hindi natin alam, hindi naman mag-violate, pwedeng makaligtaan ng isa yung kanyang obligasyon sa pinag-usapan ninyo. At least meron kayong pinanghahawakan na kontrata. For example, itong contract of barter na to. 150 credits, nabawasan ako 150, 760 na lang po ako. So yan, you can read contract of barter. Ngayon, ang maganda po dito sa MyLegalWhiz, aside from these contracts, agreements, lahat po ng kailangan nyo na business documents, even for companies na hindi na MSME, corporate na, outside of DTI, makakuha po kayo ng mga secretary certificate, board resolutions dito sa MyLegalWhiz. Pag yung kumpanya niyo kailangan ng training agreement, you can have the training agreement. Actually, this is an example na pinakita natin kanina sa video. Yung training agreement po yun, yung kinlik sa video. So sa training agreement, again, kompleto na kayo. Hindi nyo na kailangan hanapin pa sa internet and i-modify na lang po ninyo ito. Ngayon, kung ayaw nyo naman i-modify and gusto nyo naman po patulong, dito na papasok ang tinatawag nating Ask Leah. Okay? Ito po ang Ask Leah. I-click nyo lang po itong yung babae sa baba, no? Yung button dito. Leah stands for Legal Engineer Assistance. So, Legal Engineer Assistant po yan. It's a group of legal researchers, lawyers, Master in Business Administration graduates, teachers, pool of collaborators po ito that can help you in drafting your documents. Paano po gamitin ito? Napakadali lang. You just need to click on this category. For example, you want a legal form. Paano po? Tagalog, pwede. Paano po draft ang training agreement? Question mark. Tapos, sisend nyo lang po. Ayan, send sa baba. Para ka lang nag-send ng message. Or, papatulong po ako na mag-draft or magsulat ng lease agreement. O yan, pwede nyo rin po yan and then isasend nyo lang po. Pwede rin po kayong mag-attach ng file. Kunyari may ginawa kayo na agreement and hindi nyo alam kung tama or hindi, pwede nyo pong pa-check sa amin. You can choose a file in your computer and send it to us and we will review it. Kaya nga po sinasabi namin, usual namin sinasabi dito, lahat ng ngayon ng mga negosyante parang may legal department online. Suportado kayo up to the level of the single entrepreneur or yung mag-isang negosyante up to the big corporation. Magkakaroon po kayo ng access to quality legal services using MyLegalWhiz and using Ask Leah. Kasi pwede na po kayong magtanong eh. Kahit na 12 midnight na, pwede po kayong magtanong. And makikita po namin yan sa ticketing system namin. Sasagutin namin kayo the next business day. So, anytime po yan. Sa telepono ninyo, pwede kayong magtanong. Sa computer nyo sa bahay, anywhere you are in the world, pwede nyo pong i-access ang MyLegalWhiz. Okay. Dahil nandito na tayo sa Ask Leah, gusto kong i-discuss ano ba ang kaakibat na credits ng Ask Leah? Ang Ask Leah questions po ay libre. So, yung mga tanong, libre po yan. Yung mga sagot ang may corresponding credits. So, example po, no? Example. Nagtanong po kayo ng ganito, pag sinend nyo po ito, walang bawas sa credits ninyo. Pero pag sumagot po kami, it can be 0 credits to 500 or to up to 1,000. Depende po sa complication ng question. Tingnan po natin itong Ask Leah pricing.
mas mura pa rin po, definitely, kesa kung pumunta pa kayo sa labas, no? Delikado pa yung health ninyo, or magta-travel, meron pa kayong mga travel expenses, etc. And pwede pa kayong orasan ng abogado. Itong mga simpleng bagay na to, pwede na nating gamitin ang MyLegalWhiz. So dito, may Ask Clea Basic, Business, and Professional. Usually, ang nagtatanong po sa professional, mga abogado yan. Ang usual na nagtatanong ng mga basic legal questions are entrepreneurs and ordinary citizens. Ordinary citizens po is yung parang kahit yung kapitbahay lang, magtatanong ano bang difference ng legal separation and annulment. Ayan po. Am I entitled to support if I have a child with a man not my husband? These are the kinds of questions na basic sa amin. Am I obligated to give separation pay if an employee resigns? So these are all semi-business questions. And of course, yung mga summaries, summarize kami ng cases. So MyLegalWhiz. And these are the business questions. That includes tax, labor, general legal questions. Ang pricing range naman niya is 600 to 1,000. Depende. If you want us to draft a deed of absolute sale of a motor vehicle, can you provide a framework for company car plan policy, etc.? Can I provide transportation allowance? Am I required to provide transportation allowance to my employees? Or what is the tax implication of donations? So these are the kinds of Q&As na may corresponding credits. Ayan po, meron kayong guide. So alam nyo na po kung anong corresponding credits na pwedeng masingil, quote-unquote. Pero ang maganda po sa MyLegalWhiz, pag nasumagot kami sa Ask Clea, makikita nyo po ito sa inbox ninyo. Meron kayong inbox dito, manonotify kayo sa email ninyo kasi binibigay nyo po yung email ninyo through the sign up. So, ino-notify namin kayo. And then, makukuha nyo po yung sagot dito. So, bago nyo makuha yung sagot, meron pong excerpt. I think it's a 50-word or letter excerpt yata. Parang a portion of the answer. And then, before you view the full content, you will be prompted na parang read more or access for 100 credits. So, pag kindik nyo na po yun, madadownload yung document or madadownload or ma-access, mababasa ninyo yung full text ng content. So, yun po ang Ask Clea. Ganun lang po kasimple yun. Yan po, again, is your legal insurance, your legal department. Bakit po legal insurance ito? Kasi, kaya po legal insurance ito kasi anytime you need it, nandyan. And ang difference lang niya sa insurance is, sa insurance nagbabayad kayo monthly. Sa MyLegalWhiz, hindi, libre. Libre po siya, libre yung sign up niya. Tapos meron pa kayong pabaon na 1,000 credits from the DTI. And from us also, yung MLW 500. So, yun po ang MyLegalWhiz. Basically, I think na-discuss ko yung basic niya. We can search different topics also as we move along. Intellectual property, nandyan, trade secrets, domestic issues, marriage, etc. So, let me know po if you have questions. Naku, mukhang meron tayong question dito from Miss Maricel. Pero, unahin muna natin si Miss Poy. Meron ho ba kayong question or si Mr. Edgar? Sige po, pwede po kayo magtanong. Naka-unmute nyo lang po. Okay. May expiration ba itong pag-sign ng libre? Yes po. Di po, ang sign up po is walang expiration po. Pag naka-sign up na po kayo dyan, meron na po kayong account sa amin. So wala po expiration yun. Ang may expiration po dito is yung DTIR, yung credits po, DTIR 12_500. May expiration po yan next year. Hanggang next year po yan. Opo. Sana, kaya po gamitin na po natin. Actually, masusulit nyo naman po ito within the year. Kung marami kayong tanong, baka maubos bukas pala or this month or next month. Tapos na yung 1,000 credits. So, yes, sir. Ibig sabihin, up to December 31, 2020. Ganun ba? Pwede mag-sign up na mayroon silang credit na 500 o 1,000 ba?
Opo. They can sign up, use the credits until next year. Next year po. I mean, Pero, next year, 2021 next year up to December yes. 2022. Okay. Wala namang limit na. Sir, kasi we started July sa DTI. Sa July po. Sa July 31, 2020. 2021. The next question is, not necessarily dapat may business siya. Anybody? Yes, correct. Anyone po. Kaya marami-rami po tayo matutulungan dito na pwedeng gamitin yung mga codes natin. So, ibig sabihin, yung friends na mga ating micro, pwede pa silang mag-encourage ng kanilang mga kaibigan o mga kasamahan sa industriya na mag-sign up. Tama ba? Yes, sir. Tama po. Yung Chambers of Commerce natin, yung mga kaibigan natin, kapitbahay natin, OFW families, mag-sign up na po kayo. Meron po tayong, libre lang po yan, no? Kasi ang daming may tanong po kasi in our experience, sir. And Miss Poy, is ang daming OFWs din na nagtatanong sa akin, sa amin, dito sa MyLegalWhiz, about their properties sa Pilipinas. Hindi actually yung tanong nila sa abroad eh. Alam na nila yung sa abroad, yung mga regulasyon doon. Yung legal situation nila dito sa Pilipinas. One example is annulment, legal separation, nullity of marriage. So nagkakaroon po tayo ng problema doon. Unfortunately, land titles is another one. Birth certificate, inheritance. Inheritance po, very important. No, pwede po kayong gamitin ng MyLegalWhiz about inheritance. So, ito, may tinaype ako ngayon, libel, no? Kasi medyo nagiging issue rin po ito, no, sa mga negosyante natin, lalo na ngayon, online. Minsan, nagkakasingilan sa Facebook, nagkakapahiyaan sa Facebook, kunyari, yung may utang dyan, no, na hindi pa ako binabayaran, tapos itatag mo, diba? Miss Lovely, nakakakita ka ba ng ganon? Na situation, nakakakita po ako ng ganon. Mga may utang, pinopost sa Facebook. Medyo delikado po yon kasi pwedeng makasuhan ng libel yon. So, hindi po alam po ng mga kababayan natin, ng mga negosyante natin na ingat-ingat lang po tayo sa pag-post sa Facebook. Kasi kahit po totoo na may utang sila sa inyo, pag na pumasok kayo sa internet libel, ito nga, kiklik natin itong libel na to para may educate yung mga viewers natin. Pag pumasok po kayo sa elements of libel, ayan, elements of libel. Kita po ninyo na meron na kayong portion ng document. You can read more for 50 credits. Ayan. Diba sir, ganito nag-work ang credits. Makikita nyo na kagad, baka libelous yung gagawin ko. Tapos sinalagay ko sa internet, baka ma-cyber libel ako. Kasi, hindi naman sinasabi ng libel kung totoo or hindi yung sinabi mo. Kahit totoo, pwede ka ma-libel eh. Basta, defamatory imputation tending to cause dishonor, discredit, or contempt. In other words, masisira yung reputasyon ng sinabihan mo. And pinablicize mo. Ayan, publication. Publication by means of the internet. Yan po ang cyber libel, internet libel na tinatawag. May mali siya. No? Either law in fact and identifiability of the person defamed. So para po sa mga merong nagpautang, hindi pa nababayaran, ingat lang po sa paggamit ng Facebook. And in fairness, sa mga may utang, pag po tinext kayo, pag po tinatawagan kayo, sagutin nyo po ang telepono. Otherwise, baka makita po namin kayo sa Facebook and matatag kayo. Yan po naman kasi nagiging problema minsan, sir. Kaya nag-Facebook yung mga borrowers natin kasi hindi nagre-reply sa mga texts. Ganyan po yung nagiging sitwasyon natin. O ngayon, if you want to read the full text of the libel, you just need to read more for 50 credits. Ayan. Tingnan po natin, i-click ko na ito ngayon. Read more for 50 credits para makita po ng mga nanonood natin, ng mga negosyante.
If you read more for 50 credits, makikita nyo na yung full text. Ayan. Mahaba po ito. Kanina, ikli lang, no? Hanggang dito lang. Tapos, makikita nyo yung buong content. Ayan. With citations po yan. Mas madaling basahin for a non-lawyer. Ayan. Parang thesis. Mahaba po yan. Hindi na po natin babasahin yan. Pero I just gave you an example kung paano po gamitin and paano po gaano kalaman ang knowledge section ng MyLegalWhiz. Questions po? Okay. Sir. Sir Edgar, kung meron pa po kayong question before tayo mag-entertain ng mga questions from our audience. Pwede rin mag-sign up yung lawyer? Yes, sir. Actually. Oo. Ini-encourage po natin yung mga abogado, sir, na mag-sign up din. Kasi, sir, kung may abogado man po na nanonood ngayon, gagawa po kami ng platform para sa inyo para makapag-interact kayo mismo sa mga kliyente ninyo using MyLegalWhiz. So, tinutulungan din po natin, of course, sa mga abogado natin to reach potential clients. Kasi dati, sir, ganito yung sitwasyon natin. Hindi natin ma-access lahat yung mga abogado eh. Kasi physical kailangan or hindi natin kilala. Sa MyLegalWhiz, makikilala po ninyo kasi i-connect po namin yung mga abogado sa mga nangangailangan ng legal services, representation services. So, yan po ang gagawin namin sa MyLegalWhiz aside from providing you with valuable quality legal content and of course, services sa Ask Lea. Ginagamit po ito ng mga abogado at saka mga law students. Okay, meron akong pahabol na tanong. Yes, sir. Kasi sa DTI, dalawa yung aming function. Promotion ng business at saka consumer protection. So, I see. marami kami natatanggap na mga complaints galing sa ating mga clients ng mga transactions. So, yung parating nakaharap dyan is yung aming mediation officer. So, minsan, syempre, sa mediation, kailangan niya rin ng mga basis ng kanyang magiging decision, no? So, hindi lang, naano ko lang ngayon, na hindi lang pala ito para sa amin na mga tumutulong sa negosyo, kundi pati na rin sa aming kasamahan sa mediation, no? Sa consumer protection. So, encourage din sila na mag-sign up. Sana siguro, mabibigyan din sila ng, credit na malaki-laki. Yes, sir. Yes, sir. Each ano naman po, personnel has 1,000 credits. So, kaya po yan. Kaya po natin yan. Kasi, madali lang naman po yan eh. For example, itong Consumer Act of the Philippines, I think 50 credits lang ito. No. Oo, 50 credits lang po ito. And organized na. I-click nyo lang po ito. Consumer, no exchange, no return policy under the Consumer Act. 50 credits lang po ito. And then you can read an organized discussion of consumer protection. Yes, sir. So, i-spread out namin ito, no? Encourage namin yung mga consumer welfare organizations namin. Consumer welfare organizations, pati na yung sa mga malls, no? Yung consumer welfare desk nila, ipopromote namin itong platform na ito. So, maasahan mo sa Region 12 siguro may spread natin ito kasi malaking tulong ito lalo na sa ating mga mediation officers. Ay, so, opo. Yes, sir. Kasi marami parati kaming lalo na sa General Santos City, maraming natatanggap parati ng mga complaints, no? Hindi honor yung no return no exchange, so mga defective na mga goods. Okay, as far as the lemon law is concerned, mayroon pa rin kami natatanggap na ganyan ng mga complaint. Totoo po yan, sir, no? Maraming mga issue tulad ng highlight ko dito, sir, sa mga nanonood po natin. Ayan, no? Bawal po yan. Exchange will not be accepted on item in any way used. Sale items are non-refundable. Ito po yung, specifically, ang DTI mismo nagsabi po. DTI has disallowed the following phrases to be printed in the official receipts. Ayan.
Ayan po, no? Tapos rational for the prohibition. So tama po kayo, Sir Edgar, na kailangan meron po ang negosyante ng ganito para aware siya kung anong sinasabi ng batas. And madali lang naman po basahin dito kasi hindi niyo na kailangan basahin mismo yung raw content ng batas eh. Kasi naintindihan po namin yung negosyante, hindi naman po nila babasahin yung technical legal terms. Ang gusto nila is, ano ba yung sinasabi ng batas dyan? Ayan po ang MyLegalWhiz. Dyan sa knowledge section, ta-type nyo lang po. Consumer protection, no exchange, no return policy, etc. Makikita nyo na po ito. Kaya yes, we encourage all the mediation officers, sign up na po kayo for free. Yung instructions po, nasa baba, nasa ticker. Okay. So, siguro marami sa ating audience na may mga questions. Opo, meron nga po tayo a couple of questions here na pwede po nating discuss. By the way, bago natin discuss ito, nakita ko na naman, no shortchanging act. So mga ganito po, no? Establishments to give the exact change to the consumer. Meron po pala tayong ganito na no shortchanging act. So these kinds of information, napakaganda po na alamin ito ng mabuti and madali lang kasi siyang basahin. So i-check po natin dito first kay Miss Maricel Arandia. Sabi niya, isa po ako sa permit holder ng commercial sand and gravel. Ang problema ko po ngayon, check po natin i-project po natin. Ma'am, yung mga ganitong very specific questions, ang maganda po nito is mag-sign up po kayo and ask Leah kasi may team po talaga na sasagot ito with legal basis. Kasi ito ipapakita ko po in a minute. No, itong mga ganitong questions sinasagot po in detail ng ating team. Example. Bibigay tayo ng example ngayon. Okay, exit muna natin ito. Okay. So, ito po mga sample Ask Leah questions. Kung makikita nyo po sa screen, ayan. Ma'am, don't worry, we will copy-paste nyo lang po itong question nito. May karapatan po ba yun, may-ari na ipahinto yung extractions? Gayon, may license naman po kami. Maganda po ang question yan, Miss Maricel. I-sign up po kayo sa MyLegalWhiz, use the code. Kahit yung question po is libre, yung answer is may corresponding credits. So kung makikita nyo po sa screen, ganito po magtanong yung mga users natin. So check natin, no? Ganyan. Ayan, ito. Ayan, dito tayo. Ayan, nakikita nyo po yan. Ganyan po pwede magtanong. Tulad po ng tanong ni Ms. Maricel, pwede pong ganito ang question ninyo sa MyLegalWhiz. Ito naman, about separation pay naman ito. Empleyado po nagtatanong dito. And then we answer you with citations. Nakikita nyo po yan. Hindi lang po ang opinion ng binibigay namin. Actually, we provide you with the exact legal terms and mandate or requirements ng Supreme Court o ng batas. Yan po. Yan. Nakikita nyo yung blue citations. When we provide an answer, there's always a legal basis. So parang nagtanong na rin kayo sa abogado. And most of the time, mas detailed pa kasi pag tinanong nyo po ito and nagbigay ng ganito ang isang formal law firm, magbabayad po kayo ng malaki. Sa MyLegalWhiz, it's just like maybe 10 or 5% of your cost ang makukuha nyo out of the 100% na traditionally nababayaran nyo sa abogado. So this one will be answered ng efficiently kasi mas mabilis po naman kami mag-answer. It takes us a few hours or days depende po sa question ninyo. So yan po yung answer natin kay Ms. Maricel. And meron pong tanong dito si Mr. David Henry Santos. Not sure if na-discuss na, should dispute arises and umabot sa formal legal forum,
The resources ba dito, forms, Q&A through Leia, considered as official, formal, not sure sa term, admissible as legal document, legal opinion, etc. Implications, may additional po ba need na gawin? Okay, good question po ito. Di-discuss po natin. Sa MyLegalWhiz po, pag sinasagot po namin yung mga tanong sa Ask Leia, kita po natin ang Ask Leia dito. Okay. Nagbibigay po tayo ng legal basis. So in a way formal po. Tama po yung maganda po yung tanong niya kasi minsan sasagutin mo lang yung kliyente na parang kwentuhan lang. Sa MyLegalWhiz po documented siya. And may legal basis or citations. Ang legal basis po na tinatawag is nakabase po sa batas, whether sa yung mga tinatawag na Republic Acts, no, Commonwealth Act, etc., Presidential Decrees, yan po yung mga batas, and or mga Supreme Court cases na considered batas ng bansa. Kaya lagi namin ginagawa sa MyLegalWhiz po is laging may legal citation para nagkaharap man kayo, ito po, meron pong citation. Pwede nyo pong i-download sa MyLegalWhiz kasi lagi, kunyari may nakita kayo, grace period for loans. Dapat po 60 days, hindi po dapat mag-run yung interest namin kasi hindi pa po tapos ng December 31. Tama po kayo. Tapos pwede nyo pakita yung dokumento sa MyLegalWhiz na galing sa MyLegalWhiz kasi may citation po yon. Hindi po marerebat yun na hindi naman totoo yan eh. Hindi formal yan. Wala pong formal doon. Ang importante po is may legal basis. So I hope naintindihan ko po yung question or nasagot ko po yung question ni Mr. David. When the dispute arises, umabot sa formal legal forum, ibig sabihin siguro is sa kasuhan na. Pag umabot na po sa kasuhan na, kailangan nyo na po ng abogado nun. No? Pwede nyo pong tulungan yung abogado nyo kung wala pa siya ng MyLegalWhiz, papag-sign up nyo na po siya sa MyLegalWhiz para siya na po ang pwedeng mag-organize and mag-research ng pleading ninyo. But at least, you are already armed with the knowledge before you even consult a lawyer. Alam nyo na po, attorney, parang ito po ang sabi sa batas, etc. Ano po masasabi nyo dito? Ito po ba yung kailangan natin gawin, etc. So, yun po yung need nyo na additional gawin. Mag-hire ng lawyer pag umabot sa korte. Pag kailangan nyo na po ng representation. And lastly, meron po tayong I need an attorney dito. So, sa I need an attorney, sir, kung kailangan nyo ng abogado and wala kayong makitang abogado, i-type nyo lang po yung legal situation nyo dito and ihahanap po namin kayo ng abogado sa lugar ninyo. Kasi meron po kami mga partner sa Mindanao na pwede pong tumulong sa inyo na sige, kung hindi man sa exactly sa lugar ninyo, sa region mismo. So just click I need an attorney and then type your legal situation and then i-refer na po namin kayo sa abogado na applicable sa legal situation ninyo and kung saan kayo nakatira. Questions po? Miss Poy, baka may questions po kayo or comments? Comments po, pwede po kayo mag-comment. Comments. Wala naman po comments. Kasi Naka-mute ka lang, ma'am. Ayan. Okay. Marinig na po. Okay naman po, yes. Hindi po nag-echo. Hindi naman. Okay naman. Okay. So far, actually, it's a very good platform for mga MSMEs talaga naman na ina-assist, considering na most of our MSMEs nasa lower level ng business operation. So, sila mismo nag-handle ng transactions sa business, operations, production, and then minsan nga yung mga MSME clients namin, sila pa yung cashier, sila pa yung
gumagawa ng product, nagluluto. So this is very helpful actually for our MSMEs kasi para siyang sort of a DIY the term kasi online na siya, available na siya for MSMEs kahit hindi yung mga basic lang na mga services na gusto nilang ma-avail, pwede na diretso dito sa MyLegalWhiz. Kaya hindi na sila pupunta pa sa mga lawyers kung ganito lang, kung mga simple lang naman ang transactions in terms of legal services. So, pasensya na sa mga lawyers, may mababawasan sila ng clients. But on the MSME side, it is very helpful for them. Kasi nga, meron na silang free 1,000 peso credit. So, for example, kung hanapin nila lang yung contract of employment, like mga ganyan, kung mag-hire sila ng mga additional employees nila, dito na sila hahanap. And the template is already available, and all they have to do is ask si Leia, yung ating assistant for legal support, and they could look and make an employment contract based on the template na dito sa MyLegalWhiz. So, hopefully, madami ang magsasubscribe nito sa ating region to help pa more MSMEs. So, Tama po yun. Tama po yun, Miss Poy, no? Number one, no? You don't need to actually immediately, kasi subscribe, parang merong connotation na may bayad. Sign up for free lang po ito. So, libre po ito. Tapos, as needed, ma'am. As needed, kung kailangan mo, okay, kailangan ko itong knowledge, kailangan ko itong knowledge entry na ito. For example, kailangan ko na 50 credits. Nun, magagamit na nila yung 1,000 credits nila. Babawasan lang ng 50. Hanggang maubos, kung maubos man or kulang na yung credits nila, they can transfer, they can pay sa GCash or sa PayPal or sa BPI QR code. So, ganun lang po kadali yun. And also, I just want to clarify for all the lawyers, baka may mga lawyers na nanonood. Actually, ang purpose namin dito is really to help the lawyers. Kasi ma'am and sir, ang nangyayari po dito, ang statistics natin, kulang po tayo sa abogado sa buong Pilipinas. Kaya nga po maraming, even yung mga PAW lawyers natin, Public Attorney's Office, ang statistics po is one lawyer is to 6,000 clients a year. Parang imposible po yata na maserbisyuhan lahat. Yon ng isang abogado lang. Tinutulungan namin ng mga abogado na mag-focus, mag-provide ng quality legal services to their current clients. And yung mga hindi natutulungan nila, yung hindi na nila maserbisyuhan, kami na ang aako, kami na ang default, no? And then of course, yung mga abogado natin, they're not prevented in using credits.mylegalwiz. Magagamit po nila ito sa legal advice nila. Kasi a lot of our syempre, pag kailangan na ng representation, kailangan na pumunta sa korte, kailangan na ng abogado ng pleadings. Kailangan na nila mag-provide ng formal legal advice or letters or petition sa korte. Dito na nila magagamit ang MyLegalWhiz. Da-download na lang nila and gagawa na sila ng pleading para sa kanilang mga kliyente. Kasi hindi naman po ang gagawa nun ang mga non-lawyers. And tama po kayo, Ms. Poy, na quote-unquote DIY, no? Do it yourself initially. Kasi hindi naman lahat tayo pupunta sa korte. Kailangan lang natin malaman, kailangan ko ba magbayad ng separation pay? Hindi naman siya regular employee. Di ba may mga ganun po na tanong? Dito nyo malalaman. Pag project employment po, wala pong separation pay. So, pag regular employee na inalis or either nag-resign or inalis, kailangan po ng separation pay. Pag nag-resign, we call it, there is what we call humanitarian contribution kasi wala siyang trabaho. Pinapayagan ng Supreme Court na bigyan ng separation pay ang isang regular employee. So those are the questions na kung tatanong mo pa sa abogado, baka abutin ka pa ng siyam-siyam kasi busy yung abogado or magbabayad ka pa ng mahal kasi oorasan ka ng abogado.
So, yun lang po. Tulungan lang po with the lawyers, and of course, ang main purpose natin is tulungan ang mga negosyante natin. And another point, ma'am, narinig ko yung point mo, magandang yon, discussion yun, is para makapag-focus yung mga negosyante natin sa negosyo nila. Hindi para may iniisip pa sila, ay, ano bang dokumento yung kailangan kong ang ano bang kailangan kong dokumento na kailangan kong i-draft, employment con, iniisip pa niya instead of nagluluto na siya para sa restaurant niya or meron na siyang ginagawa na importante para kumita siya. Ito, ma-outsource na niya, quote-unquote, sa MyLegalWhiz yung mga kailangan niya na related sa legal dokumento or kaalaman. So, yun po. Just to add lang po, attorney, no, I think it's also important na maglagay tayo ng konting disclaimer kasi I believe that this legal online platform, hindi po sila nagno-notarize. Yes. So, baka yung ng mga SMEs natin, ng mga viewers na when they sign in sa ating MyLegalWhiz, they will be given the notarized copy, but it's not po. Kasi this is just the legal support. So, pupunta pa din po tayo sa lawyer to have the contracts or the legal documents notarized if needed. Tama po yun. Thank you, Ms. Poy, for clarifying that one. Hindi po kami nagna-notarize. Wala pa pong digital notarization. Meron lang remote notarization. Pero kailangan nyo yung pa rin po ibigay yung physical copy sa isang abogado, padala through mail or through courier, no, yung yung dokumento nyo para tatakan. Wala pa po tayong digital na pantatak. Kaya po wala po kaming services sa notary. So for example, kumuha kayo ng deed of sale sa MyLegalWhiz and finilapan nyo po yan, deed of sale. Kailangan nyo pa rin pong panotary yan. So, yun po. Ayan po yung mga deed of sale natin, no? Halos lahat. Licensed firearm, for example. Deed of sale, licensed firearm. Yan, 100 credits. So, meron na kayong dokumento for just 100 pesos, basically. 100 credits lang po ito. Tapos, if i-fill up nyo, kung gusto nyo, ayaw nyo i-fill up, gusto nyo kami na lang, just ask Leia. I-click nyo lang po si Leia dyan sa kaliwa. And then, tatype, ito po gusto namin, ito po brand ng namin, model, serial number, caliber ng barrel, bibenta po namin ito, etc. So, ito type nyo lang po yan, then we will fill it up for you. And then, yun, tapos na ang kontrata. Yeah, so... Any questions po before we end or comments? So, Ms. Poy, if there are no questions, maybe we can wrap it up. Okay. Sige po. Well, if they have questions naman po, they can access naman your Facebook page to ask for the questions and just comment sa ating mga recorded live videos for Region 12. And also, available naman po kami to they have questions regarding MyLegalWhiz, and I think you are also available through MyLegalWhiz. Pag may mga questions sila. I think in the site there are also frequently asked questions if they have questions na gusto itanong. So they can just access credits.mylegalwiz.com. So I think that's it for our orientation. Wala naman pong additional questions. Sir Edgar, do you have additional questions? Wala na. Okay. Okay. So thank you, Ms. Poy and Sir Edgar, and of course, lovely. No, again po, remind ko lang po kayo, please follow us on Facebook kasi lahat po ng mga features natin, new services natin, videos, nandyan po. You can, if you want to ask questions about how to use MyLegalWhiz, you can message us.
Or you can sign up to credits.mylegalwiz.com. Yung po nandyan, no? And then input the credit codes para po magamit yun ng husto yung MyLegalWhiz. And of course, thank you very much po sa lahat ng mga viewers natin today. And it's a fruitful discussion. Sige. So, thank you so much, Attorney, for this privilege na nag-orient po talaga kayo specifically for Region 12 kasi I understand you have visited other regions then for this. So, thank you very much for your time. Also, Miss Lovely, thank you for coordinating with us regarding po dito sa event na ito. And hopefully, we could have a lot of MSMEs and other clients na mag-avail ng ating DTI R12_500 na credits. And to close, formally close this event activity for this morning, I now give the floor to Sir Edgar for his closing remarks. Sir. Okay, again, maraming salamat sa pagbigay niyo ng time, no, sa itong isang napaka-importanting event, no, consider it also as kasing halaga ng mga binibigay namin na mga ibang seminars. So for those who find it very very useful, no, is huwag naman ipagkait, no, i-share natin sa ating mga kasamahan ng mga kailangan ng mga ganitong services. I know that yan iba, medyo mahirap magtanong sa abogado kasi natatakot sila sa sisingil. So, ang magagawa natin is i-share natin ito sa ating mga kasamahan. So again, we're very thankful, no, kay Attorney Dexter Feliciano for giving us the time, no, the opportunity. Again, dito kay ating PMU sa Manila, kay Ma'am Lovely Chan. So in behalf of our Regional Director, Attorney Jude Haugan, at saka yung aming Division Chief sa aming division, si Sir Robert Opresio, in-extend namin yung malaking pagpapasalamat both sa ating resource speaker at saka sa ating mga tagapanood. Magandang umaga sa inyong lahat. Maraming salamat po. Thank you very much, sir. And sa susunod po, we'll be open for another round of seminar, hopefully next year, Miss Lovely, para lang to review everything and kung may mga feedback yung mga users natin. Sir, salamat po. Pakishare na lang po ang MyLegalWhiz sa buong region. Libre lang po ito and magagamit nyo po yung mga codes. Salamat po. And we'll just play a video as an ending. Okay. Yes, sir. Thank you. Okay. Thank you. Thank you, Attorney. Thank you, Miss Love. Thank you. Cliché but still, knowledge is power. Knowledge of the law enables us to reason out in an adverse situation. MyLegalWhiz is here to empower us. Speaking on behalf of the law students from Negros Oriental. Yan yung mga actual questions na sobrang open-ended, hindi masyadong detalyado. Today, we are introduced to another innovation, the MyLegalWhiz and Ask Free Legal Advice or Ask Leia. MyLegalWhiz is an innovative online platform for legal knowledge, documentation, and research services that can help our micro, small, and medium enterprises without spending immediately on technical legal references or without getting a professional retainer for their legal issues and queries. This is going to be very interesting, not only to lawyers but also to all who are in need or will be in need of lawyers. The interesting thing about it, however, is that you may not have to consult a lawyer in person anymore. You simply need to click your gadget and you are able to access legal content that you may need
whether you are a businessman, a legal researcher, or labor and tax professional. This is regarding the books and resources. Kasi they don't have a Rex bookstore in their area. Regular employee na siya. However, hindi yun ginrant ng kumpanya na. You are entitled to separation pay of at least 1 month pay for every year of service kapag regular employee ka. Yun yung hinahabol niya. So if you qualify as a regular employee earlier than in 2019, then your separation pay shall also be counted retroactively to cover the earlier years of service as a regular employee. It's about time that they should be educated on how to address some of these legal concerns, and they can access this through the tip of their fingers with MyLegalWhiz online platform. So I would like to thank MyLegalWhiz for initiating this roadshow caravan for our businesses to be able to educated on these concerns. Research at the tip of your fingers. Ganyan po kadali ang MyLegalWhiz. Kaya nga iniinganyo natin po ang ating mga kababayan, hindi lamang hindi lamang po yung mga eskwelahan sa mga law schools, Attorney M, kahit yung mga private companies, lalo na po mga LGU, mga LGU sa Attorney G. Di ba yung mga nasa gobyerno natin, mga ahensya ng pamahalaan, i-try nyo po ito dahil ito po yung malaking tulong sa kung paano po kami nakinabang dito. Ang puntahang legal ay nakikinabang dito, ang mga estudyante ng pamantasan ng lungsod ng Maynila ay nakikinabang, kayo din po gusto namin makinabang. Kaya naisipan namin na gumawa o siguro i-maximize natin paggamit ng technology. So nakita nga namin itong MyLegalWhiz. Dito na kami naghahanap. Nagda-download kami ng mga forms. So wala kami ibang ginagawa kundi pag-download. So fill up na lang namin yung form, re-reviewin na lang namin. Do sari-sari stores and online shops that have capitalization lower than 20,000 pesos need to print official receipts at the BIR? We recommend that you still get a BIR certificate of registration and get an authority to print official receipts. Namatay from whom they did not inherit anything kasi wala kang property, pero nakatanggap naman sila sa lolo nila. So ang kadagdagan na kaalaman lang po.